Oo, pwede nga bro. Pero matay mo, kunin eh, last price. Mga 100,000. Pwede na agad ada 100,000. 100,000? Hoy, Boss Dudit! Boss Totong. Apasyada ka man yan eh. Kumusta naman yan natin mo, Kuan? Kumusta natin mo yan na? Karadit pag vlog, sikat-sikatan ka naman yan na. Congratulations! Paraya ko gadla ito. Na-abuse ka na yan, hindi nag 100 million abuse. Diyos. Kung kulala ito, baga, kung lao, kung rekli bang. Napin na naman mo yung kamay kus kabulan. Talagon ti pala na, 2 million. 2 million? Oo, kabulan. Okay ka palugod. Sana all. Ano matay mo dara? Gamit ni Michael Jackson. Oh, maupay. Din mo man ito yan nakuha. Dito, kauro sa, dito yun na Amerika, kauro sa man kami pagsayo dati. Pagkarigo niya, nabayaan niya. Maupay. Maupay ito yung interest nito takon mga customer kay legendary ito niya. Bra hiya. Oo, Pwede ko kitaon. pwede. Kami Michael Jackson ini bra. Oo. Akano ng last niya yung sulutin ni niya. May rinipir man ni Michael Jackson. Maya, ano man? Awa di nga haw. Oo, pwede nga bra. Pero matay mo, kunin eh, last price. Mga 100,000. Pwede na agad ada 100,000. 100,000? Oh my God! Dili na ako baga kunin nga. Oo, ka Michael Jackson kunin niya bra. Kunin niya. Pwede ko niya display din ito akong mga kuan. Problema kay may guba naman niya. Kaya itong design. Ano man niya ni suluta? Pag sayo ba niya, nagsisinutso ka niya ha? Amoy nga branding gamit niya. Oo, amot niya. Pwede ka din niya. Interesado ko na kung problema wala. Kay pag-display ko hindi dahil akong kuan baka malain man niya. Kay may na niya damage. Boss Dudit. Magsangkay man kita, boss. Magsangkay man kita. Tawara ako. O sige, Tatawaran ko na lang ni boss. tawad lang pero. Ay, wari kayo na pasuro sa lapi. Wari kayo na pa kurong kwarta. Pero may ito na yung mulas ito. Kita akong kwarta ka di, among gudla di. Ini nala, boss. Okay, magsangkay man kita, da ako matong sildo ha. Social media ha. 20 na lang, ini kayo, kwarta. No, kundi rin kita. Ay, magsangkay man kita, da ako income ha. 2 million. Da mga salamat, kita boss. magsangkay. Yan lang. Naku naman nga kwartahan ka. Wari ka na ko. Boss Dudit kuan, wari ka na ko. Wari ka na ko kwarta. Mangutang lang nga niya ko sa puhunan ko din eh. Dati na ako nagpuhunan din. Namamalit ako magantik yan na kay. Napurdoy man ako. Napurdoy. Kung lugo din ng 20 piso lang, kuwan. Amo na ito, amo ko na ito. Sige boss. Sige boss Dudit. Good luck Sige, na natin mo. sige. Baka kuan, good luck. Sige. Kaya amo kanika naku ng kwartahan kasi. Wala nangutang ko lang. Makadinala ko. Nangutang lang ka asa. Sige, kay kupang ko natin. Sige, boss. Oh, sige. Oh, what you get, Boss Dudit. Halin din ng 3 million. Babalik niya ko ini kan kuan. Kay Michael Jackson ko ni bra. Kakadit ko gihipos ko ni ditakuan.